Magagata ako ng langka. Ito, nilagyan ko yan na yung langkang hiniwa ko, buo kanina. Tapos, hiniwa-hiwa ko, nilagyan ko ng paminta, bawang, asin, at saka yung isda na bidbid. Masarap yan, malinamnam. Tapos, yung pangalawang piga ng gata. 6 cups bali yan. Bago ko siya isalang. Ito, meron akong alimasag. Hindi sana kasama to, kaya lang, may nagbigay eh. Tinanong kasi ako ng suki ko kung ano daw lulutuin ko. Kasi bumili ako ng ibitbit sa kanya. Sabi ko, ginataang langka. Masarap daw, may alimasag. Bigay lang niya yan. Tinanggal ko na yung talukap. Puro katawan. Nilinis ko kasing maigi. Yan. Para masarap. Malinis yung pagkain. Sa seafood, importante kahit sariwa, linisin natin mabuti. Ayan, para safe. Lagay ko na lahat yan. Sarap niyan. Masarap ang alimasag sa langka. Lumalambot yung langka. Malambot ang texture niya. Tsaka malinamnam. Tapos may bidbid pa. Okay na okay. Salang ko na. Tatakpan ko. Balikan natin mamaya after 30 minutes. Tingnan na natin kung okay na siya. Kung malambot na. After 30 minutes na ating pinakukuluan. Tingnan natin yung langka kung malambot na. Tikman na rin natin. Ako pala, tikman ko pala. Malayo pala kayo. Ang sarap, ang linamnam. Dadagdagan ko pa ng konting asin. Sakto na yung alat, pero kailangan ko dagdagan kasi maglalagay pa tayo ng kakanggata. Take ko na itong aking kakanggata. 2 cups ito para lalo siyang sumarap. Ay. Tayo natin yan mga 10 minutes pa. Balikan uli natin yan. Haluin ko muna. Antutong luto na to eh. Lutong tamad ng langka. Pero masarap ito. Ito ang paborito naming version ng lutong ginatang langka sa Bicol. Walang tumatanggi dito sa luto na to kasi masarap ito. Ang simpleng gawin. Ang simple lang din ng ingredients. Pero level up ang sarap. Ganda, di ba? Lagay ko na yung sili. Pampabango. Takpan ko ulit. Balikan natin. Kung okay na ang ating ginataang langka. Wow! Gawin natin. Lagay na tayo ng sibuyas. Ginagawa namin to pagka nagagata kami. Kahit na anong gataan. Pag bago namin tapusin yung pagluluto, naglalagay kami ng hiniwang sibuyas. Kasi nagbibigay siya ng extrang sarap. Haluin natin mabuti. Luto na yung ating panghuling kakanggata na nilagay. Tikman natin. Final tikim. Wow, ang sarap. Ang sarap-sarap ng ating gulay na langka. May sahog na bidbid at alimasag na libre. Yun yata nagpasarap yung libre. Diba? Okay na to. Ready na to. Goods to go na to. Okay. Thank you for watching. Approve. Blah, blah, blah. Kain tayo. Ginataang langka. May bidbid at alimasag. Sarap. Ayan. Sarap-sarap. Langka at kanin. Unang subo para sa inyo. Harap. Grabe. Approve. Thank you for watching. Love, love, love. Bye-bye. Tara na po.